Sari-sari store naman sa San Quintin, Pangasinan, nilooban. Para sa detalye, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Kuha sa CCTV ang pagnanakaw ng isang lalaki sa isang sari-sari store sa San Quintin, Pangasinan. Nakilala ang lalaki na isang 20 anyos at residente ng nasabing bayan. Ayon sa investigasyon ng pulisya, nadiskubre ng dalawang may-ari ng tindahan na nawawala ang lalagyan ng kanilang kinita na naglalaman ng nasa 68,000 pesos. Inaresto ang nasabing akusado at narecover ang pera na tinatayang nasa 21,000 pesos. Nasa ilalim na ngayon ng kustudiya ng San Quintin PNP ang akusado at haharap sa kaukulang kaso. Kasama mo na rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.